wanto na isabab kaya pa ka gawakan mamang ko de kandidato si Sagyang ay presidente Sagyang ay Pilipinas. Na sabab si Sagyang ko to apaman na minyong na ko na miyatero. Sagyang ko to apaman na sakatano na pingutan ng paging tao si Sagyang ay ingat tano Pilipinas na ayamala na si Sagyang ay apaman na duara na. Madakal so paman ang minda to si Sagyang kay kayang gobyerno sa Pilipinas na tanto-tanong na mga Muslim ang sumiyagat sa market. Yang ito kabasa ko o pamago kaadun na kung mga luksakan pagaryakan ato minindo sa makapagayon kami sa pamanan niyat na uyang ko to paman na antap si Sagyang kay akap sebeta ukab na mga Muslim si Sagyang kay Pilipinas na kalano nagyang kay dua ranaw nakapakaya siya ko kung matatambal sa talikudan yan kaya kabayakan na makaugup ako si Sagyang ko to paman na kabaya ang maguluhan silang tanong mga Muslim na sabab sa mikahanda sa wallahu ta'ala sa sira ka na paman na piyaki usar wallahu ta'ala o di na sa kanin usar wallahu ta'ala o paman na miya kapira din maalin so kapalabati sa Sagyang kay ang mga presidente ipong kusyaw pulaw pito miyanog si usap pulaw lima miyanog si usap pulaw isa taman si Sagyang ya sapulo pendato presidente sa Pilipinas na mapagtanuron na miyaw na din so paman na kiyatirwa ko ron apaman na upamagu o adun na paman na pagariakan o di na loksak apati nagsisagyan ay kapnar mga Muslim sa Pilipinas na di ko kanila nasabak man sa bigay sa wallahu ta'ala sa sakni diyan yan abkasangkapan sa karina sa diyang utadak nung kapukas sa diyang kaya paman na lista ng mga kumilig nasabab sa aya paman na sariyakan ang mala na si ko sariyang ko wallahu ta'ala tas kanyan, ipaman na tubang ko mga Muslim, sabab si ko paman na sakatano, na karirintisan tano si Sagyang kaya kapuyot tano sa Pilipinas. Nagyuto ay mala, inilayakan na so kagpakagagawa Allah ta'ala, gula dahil sa sakatano mga Muslim na makapulis sa isa. Si ko paman na sambatan tano si Sagyang kaya agamatan agama Islam. Lagyan ng isa, ang mala, niya kasugurakan nagyuto magbuo paman nagyang kaya kabubalayakan na sa akin ni Presidente ang partido nagyang kaya katipunan parti sa Pilipinas na aya paman na titimigan namin nagyang kaya paman na kayang gobyerno sa Pilipinas nangya sistemon paman na aya ko maulaulan nagyang kaya tanto paman na karataw ka politika sabab si Sagyang kaya mga tao as paman na dira ni ganyan to Sagyang kaya paman na inita na Pilipinas nagyang ko to aya antapiran na subaya ginaweran subayaw pamiliran nagyo to paman na kami na aya kabayami din na sa gobyerno na makarani si ko paman na umani mga tao si ko mga ingad kaan ko peso paman na lang ng mga paglintaw si Sagyang kaya itira Pilipinas nagyo to subapan sa kakilyon sa katanong na wasak tanin mga ptindingan ng mga Muslim na kailay so paman na kapnato Islam na kailay so paman na bunta ng mga Muslim sa paman nag-iisubapan wallahu ta'ala sa kapambalingan ng mga tao sigo asal ay lang na tao pangingid sa Pilipinas ng mga Muslim andang din na niya panutulag yung pagariakan agaya mindatos sa Pilipinas na mga muloks ng mga Muslim nag-ipaman na arangan na kanong sa kapakatalingon tabang wallahu ta'ala sa mikbalingan sukap dato mga Muslim dataragyan na ingad sa Singapore api kumbu-kumbu naginampan imantoy gatawigiran sa presidente babay pan amiyak Muslim apaman na Muslim amin dato sa Singapore na imanto na adnimanto apaman na mapkasangatan no nausar tano sa paman nakasangapan ni Jerusalem makapunalamat ako ay mala Nasullahu ta'ala, Sagyang kaya paman na kaya pa kamubarat matano, pantang si Sagyang kaya paman na miyatid na singanin tano, amakwa tano, so kapi wallahu ta'ala, nangula dahil si Sagyang sa tano lang na paman na matitin sa Sagyang adarpa, nakalano na kaya pagaryakan. Aso kala na meron, o ingaran yan, agyang uta iptahu na sobrabo,
nag-iuti pamana pamangan yan. Alam yan kasi sa Interwa Pilipinas, nag-iimbabin tanong pamana pintuan, udi nagiyang buto pamana o kita, pamana misampay ang tanong sa tabang ulang tala, makuatan ang mga Muslim. So pamana singanin tanong sa Islam na era tanong bigaso, na suwaga matanong ang Islam, na pamana ay tanong mapamula si isang yang bala-bala si isang yang Pilipinas. Amin. Pwede ako sa taman na dapat ito taman na nila salamat siya gano ang mga pagariagan si siya kay ingad na pamana gano din no lang siya kaya gano isu na kala mo lang ang pamana sa tanong pamana niya at ang mga assalamualaikum.